Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Rhea's Secret File. Si Rhea nakarelasyon si Jap for 7 years and still no wedding proposal. Hindi pa siya nasisingsingan. Naipasok na lahat except for the singsing sa ring finger. Ang saklap naman nun yung pumasok na lahat sa katawan mo tapos biglang yung sa daliri mo, yung singsing di pa naman napapasokan. Kasar! Anyway, ano nga bang dapat gawin ng ating kabisyo na si Rhea? Nanghingi po siya ng advice. Kung ilalet go niya itong lalaking to, parang feeling niya hindi na siya makakatagpo ng ganong klaseng lalaki. Good catch na kasi itong si Jappy. So may ganong klaseng fear. Kaya hindi pa rin siya completely makalet go. Ngayon po, pakinggan natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si JP Babasa. Para sa sender, 7 years pa lang naman. Maghintay ka pa ng 3 taon. At dun mag-observe ka pa. Malay mo, mag-propose na talaga. O di kaya, may bago. Pero, siguro, nakukuha naman kasi ni Jap yung gusto niya. Live-in kayo kasi. Try mo lang maghintay pa ng konting panahon. Magmasid-masid ka. At dun mo ibase ang iyong desisyon. Yun lamang po. Happy Wednesday. Ingat pa uwi from Tambay Love. Na magsa-celebrate ng kanyang birthday. Happy birthday in advance, Tambay Love. O, magmasid-masid ka muna daw, Rhea. Eto pa, sabi ng ating kabisyo na si Darwin. Rhea, ano ba kasing sing-sing ang gusto mong ipabili sa boyfriend mong si Jap? Yun bang masyadong mahal? Tsaka bakit ka nagpaparinig tungkol sa kasal? Bakit? Handa ka na ba sa magiging pamilya ninyo in the future? Sorry, pero hindi boyfriend mo ang problema, kundi ikaw mismo. Kasi natatakot kang lumagpas sa kalendaryo ang edad mo sa pagpapamilya. From Darwin. Wala naman siyang binanggit na edad niya. Pero palagay ko valid naman yung nararamdaman ng ating sender na ang tagal-tagal na nilang magkarelasyon, financially stable naman na sila, napag-usapan naman na nila ito dati, kumbaga na itanong niya naman to dati, 2021 if I'm not mistaken, sabi sa kanya hindi nalalagpas ng 3 years, tapos biglang ngayon 2025, hindi man lang makapagbigay ng singsing sa kanya. Kung sa bagay, hindi pa naman tapos kasi ang taon. Malay mo, sa December ang proposal. Ang tawag dito? Pinapaasa kita. Charot with harot. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si CS. Bakit nga ba hindi mo bibili ang isang lalaki ng singsing kahit ang tagal nyo nang magkasama? Dine-deny niya ba talaga yon? Or sa tagal-tagal ng paghihintay, wala pa ring aksyon para mag-propose siya sa'yo? Acts of gift ang love language, pero hindi mabilhan ng singsing. Minamanipula ka ba niya? Ikaw naman sender, gusto mong umalis pero ayaw naman nitong Jap na to. Makikipaghiwalay ka pero ayaw ni Jap. Ano ba yun? Minamanipula ka ba talaga? Nakayanan niyang bumili ng sasakyan o kahit anong mamahalin na bag. Pero pagdating sa proposal, walang maisagot. Walang galaw. Ay, sana si Jap magsabi naman kung ano talaga ang totoo at kung ano ang kanilang estado.
Baka kaya nagkakaroon ng lack of communication sa isang relasyon dahil ni isa sa inyo wala pa rin gumagalaw. O yung isa gumagalaw pero yung isa hindi. Soon nang soon, hindi masabi kung kailan. Hay, maawa naman sana si Jap sa partner niya na si Rhea. Galaw-galaw din pag may time. Pero ito na lang ang maipapayo ko sa iyo, sender. Tawagin mo ang magulang mo para kunin ka na dyan. Kung po pwede, ipablatter mo pa yung manipulative mong partner. Or else, magpatawag ka ng therapist. Pakonsulta mo ang nararamdaman mo. Nang sa gayon ay maging maayos pa ang iyong kalagayan. Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat. Eto pa sabi ng ating kabisyon na si Jason. Lahat tayo yan ang inaasam. Ang masingsingan ka o masingsingan mo ang taong mahal mo. Sa akin sa tingin ko lang baka hindi pa ito ang time na magpo-propose si Jap sa kanya. At malay mo, magulat ka na lang, lumuhod siya sa'yo isang araw. Wait ka lang, darating din yung time na yun. O ito pa sabi ni Joe Bert. Ano ba kasing meron sa singsing na yan, DJ Rocky? Anyway, kami rin po ng asawa ko, 13 years muna kami nag-live-in bago magpakasal. Basta nararamdaman kong gusto ko ng pakasalan at sure na ako, kumbaga ready na, magpapakasal ako. Uy, ito nga si Jobert, 13 years. So, kalain mo 13 years. O, ito pa sabi ni JR. Kasal yan sa iba kaya hindi makapag-propose. Pabati sa buong batang Kongre Grab driver sa buwabakbak sa kakalsadahan. Hoy! Nag-overthink ako! Ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for tonight. Hindi ko maiwasang maisip yung sinabi ni J.R. Legaspi dito. Kasal yan sa iba kaya hindi makapag-propose. OMG. Tinry mo na bang silipin yung senomar niya? Baka may record. Nakasal siya. OMG. Kung yun Rhea, kung sakali man na masilip mo ang senomar niya tapos talagang kasal pa siya, mag-send ka ng panibagong secret file sa amin dito Pero pwedeng isa yun sa mga dahilan kung sakali lang na medyo matagal-tagal nang naganap yun sa buhay niya at meron siyang ex na minahal niya rin ng todo o kaya nagdesisyon sila bigla na magpakasal tapos naging valid yung kasal nila, may record sila ngayon sa PSA. So, malamang hindi talaga siya makakapagpakasal sa'yo. At kahit anong propose niya, kung hindi pa sila annulled, hindi kayo pwedeng magpakasal. Yun ay kung totoo yung theory na yun. Pero kung hindi, Rhea, eto lang yan. Gusto mo ka mo itong si Jap. Mahal na mahal mo siya at pakiramdam mo ay hindi ka na makakahanap ng ganong klaseng tao sa buong buhay mo. Agree naman ako dun sa part na good catch na tong taong to. Faithful naman siya, mabait naman siya talaga na ibibigay niya halos lahat pero ang hindi niya maibigay yung kasal o hindi niya maibigay yung pagsisingsing sa'yo o yung proposal na gusto mo. Na matagal mo nang hinihingi o matagal mo nang pinaparamdam. At some point, naging desperada ka na para makuha yun. Pero ang tanong ko sa'yo, hanggang kailan mo ba kayang maghintay? Meron ka bang timeline para sa sarili mo? Ano ba kasing gusto nyong mauna? Magkaroon ng anak muna o magpakasal? Sagrado pong pagpapakasal. Ito po yung opinion ko Para sa akin, napakasagrado ng pagpapakasal. Ito ay dapat pinag-iisipan. At hindi isang tao lang nagdedesisyon para sila ay maikasal. Dapat 2 taong nagmamahalan na sigurado na sa hirap at ginhawa, sila ay magsasama. Tsaka sila magdedesisyon na magpapakasal. Alam nyo ba na napakahirap din napakahirap din asikasuhin ng mga requirements
Pagdating sa kasal so kukuha ka ng birth certificate ninyo, kung sa simbahang Katoliko kayo ikakasal, kailangan yung binyag ninyo, yung baptism certificate ninyo, baptismal certificate ninyo, yung confirmation certificate ninyo naka-ready at eto pa, may mga seminar pa kayo, may pre-K na pa kayo, o di ba may family planning pa kayo sa munisipyo na a-attendan, ang daming proseso niyan. Hindi yan yung tipong pag sinut na yung sing-sing sa inyo, boom, happily ever after. Hindi. Minsan magkakasubukan pa kayo ng partner mo sa mga oras na pinopro-prop. Eto na, grabe na yung pagtatalak ko Ano na to? Real, true to life story. Charot! Magkakasubukan kayo pag pinoproseso na ninyo yung mga papeles para maikasal kayo. Bakit? O, syempre, sinong kukuha ng mga kung ano-anong requirements. Minsan may ugali yung lalaki na, ikaw na. Ikaw na mag-asikaso lahat. Hanggang sa yung babae, mararamdaman niya na parang siya na lang lahat yung kumikilos. Walang ambag yung lalaki. Ay, hindi nangyari sa akin yun May ambag yung asawa ko sa akin. So, may iba pa nang nagaganap dyan. O, syempre, hahanap kayo ng oras. Tapos yung oras na yun, syempre, dapat parehas kayo available talaga. Minsan, hindi naman kayo talaga magkaswak sa oras. May isa mag-a-adjust, yung isa magli-leave. So, it's a process of give and take. Continuously. Hindi siya natatapos sa isang araw, hindi siya natatapos sa isang linggo. Actually, yung pagpoproseso pa lang ng mga papeles, it's already a test. It's already a dry run for a married life. Magkakasubukan po ng pasensya. Yung puyat na puyat ka tapos kailangan mo umattend ng seminar. Kailangan mong makinig, kailangan mong mag-participate. But you do this because of what? Because of love. So babalik tayo dun sa parte na, bakit ka ba nagsistay? Kasi mahal mo. Bakit mo siya inaantay na mag-propose sa'yo? Kasi mahal mo. Siya, tanungin natin, bakit hindi mo pa siya mabigyan ng singsing? Kasi mahal mo? Ganun ba yun? Alam mong mahalaga dun sa tao yung proposal. Ano ba naman yung sa 10 hakbang niya papunta sa'yo, bigyan mo naman ng 5 para magtagpo kayo sa gitna. Kung hindi kaya ng diamond ring na medyo mahal-mahal o kung anumang kalaseng cut yung diamond ring na yan, pwede, ang dami na bibili sa mall. Kahit yung mga silverware pa yan. Silverware. Kutsara tinidor. Na inikot lang sa fingernail ng ring finger ng jowa mo. Kasi yung babae gusto niya maramdaman na secured siya. Na safe siya, na sigurado ka na mahal mo siya. At hindi rin naman maganda na kaya mo lang gagawin yun, kaya ka lang din magpo-propose dahil napipilitan ka, dahil gusto niya. It should come from the act of love. I mean, it should come from love, from the spirit of love. Kaya mo gagawin yung act na yun because mahal mo tong taong to. And we do a lot of crazy things because of love. Rhea, sana mabigyan mo pa ng oras yung sarili mo para makapag-isip-isip. Kung mababaliw ka na talaga, palagay mo kinakain ka na ng depresyon, it is okay to seek help from a therapist. Kung hindi mo ito kayang sabihin sa pamilya mo at sa mga malalapit mong kaibigan, naiintindihan kita doon. Kasi nga pinoprotektahan mo yung taong mahal mo. And up until the end, gusto mo pa rin siyang protektahan. Manatili ka man sa relasyon na yan, maghiwalay man kayo, you did your part. You did your part and you did your best.
Sana lang, ang desisyon ng pagpapakasal ay parehas ninyong desisyon, hindi yung isa lang ang napilitan at isa lang yung may gusto. And in order for a marriage to work, it has to be the both of you na nagmamahal sa isa't isa. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na nag-aantay pa rin ng kanilang jowa na mag-propose sa kanila, meron din naman ako mga kilala na ang tagal-tagal na nilang magkarelasyon, tapos nag-antay, then after few years, like 10 years, 15 years, tsaka nagpakasal. Ang mahalaga dyan, nagkakaintindihan kasi. So, tinanong ko yung isang kaibigan ko dati, bakit mo inantay ng ganun katagal? Kasi naiintindihan niya raw. Tsaka mahal talaga nila yung isa't isa. Walang ibang dahilan para bumitaw. Anyway, sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB has a bathroom break for top secrets. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Raketera, at ikay nakatutok sa 90.7 Love. Excuse me, dumigay na naman. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Rhea's Secret File.